Lakas din niya. Ay, bangus mga kasolid oh. Ito ang magandang size mga kasolid. Oh. So andito na naman tayo sa spot kung saan tayo mamimingwit ng tilapia. So dito tayo. So ito, nakapag-set up na tayo ng ating gagamiting pamingwit. So ito yung paborito nating rod, yung flash knife sa ating reel na Shina C3000 na Shimano. Gamit tayo ng ano ngayon, pamain na masa. Yan oh. Masa mga kasolid. So unang gagawin natin mga kasolid, hagisan muna natin sila ng ano, masa yung mga isda para pampalapit. Ito, magagis tayo. So yan mga kasolid, so maghihintay lang tayo ng ilang saglit bago tayo mamingwit. Palapitin muna natin yung mga isda. So sa mga mahuhuli nating isda mga kasolid, dito natin ilalagay yung ano. So ito, napulot ko lang dito. So may nakaiwan siguro pagkatapos natin gamitin, iwan na lang natin dito ulit para baka sakaling hanapin. Lagay na lang natin sa supot yung ating mahuhuli. So tara, mag start na tayo. Sana makahuli tayo agad. Di na pala ako gumamit ng ating floater mga kasolid. So ano lang tayo sa bottom. Mostly kasi mga isda dito na tilapia nasa ilalim lang mga kasolid. Lalo't magtatanghaling tapat na. Late na akong gumising. O tara, hagis na tayo. So may mga bangus din dito, pero doon sila sa bandang dulo na pumepesto mga kasolid. Tayo dito lang para bungad lang tayo. Lahat ng isda doon ah. Sana hindi pa ito na ito. Dito tayo. Yun, dali. Kadali tayo. Yun. 1-0. Yan mga doon. Mga kasolid oh. Good size na rin oh. Oh. Good size, baka makawala pa. Ayan oh. Good size. Ito pala yung tinatawag na ano mga kasolid, tilapiyang arroyo. Mas sikat sa pangalan na mulmul kung tawagin dito sa atin. Pero napakasarap to mga kasolid kasi native mulmul, native arroyo. Tilapiyang gloria. Nasaan na yung ating ano, lagay ng isda? Ito pala. Saan natin lalagay? Yan. Kailangan itong ano, ilabanan dito eh. Yung kailangan mabilisang maglagay ng pamain. Kung mabilis ka, mas marami kang mahuhuli. Yun. Ay naku, ang liit. Ang liit. Pakawalan natin. Kumain ka pa. Pakawalan natin. Ang liit naman nun. Pirain ko talaga to. Yan o. Ayun. Oh, dali din oh. Oh. Sige.
Laban. Lakas din niya. Ay, bangus mga kasolid oh. Ito ang magandang size mga kasolid. Oh. Ito, pwede na to. Yes. Good size na to mga kasolid. Ay nako, lako. Nako. Tanggal na, wala na. Yan. Dali natin bangus. Pwede na to mga solid, pangpaksiw. Pampaksiw na rin to. Yan. Yan, kadalawa na tayo. Yun. Tali ulit. Second catch. Ay, mali pa to. Mali pa to mga kasolid. Pakawalan natin. Hindi pa siya good size. Yun o. Pakawalan natin to. Yun. Pakawalan natin yun. Yun. Solid. Huli agad. Ayun, malit na naman. Ay, bangus. Oh. Nakadali tayo ng bangus mga kasolid. Oh. Ayun oh. Bangus oh. Ayan mga kasolid. Pero ganito kalit mga kasolid. Pakatakasin lang natin. Ay nako. Mga tatakas. Papakita muna kita. Ayan mga kasolid oh. Bangus oh. Wala natin. Yan mga kasolid, lumipat tayo ng pwesto kasi dun sa spot natin kanina pinagbawalan tayo dahil bawal palang mag pain ng masa mga kasolid kasi ang nahuhuli natin puros bangus. Yung mga nakarang araw kasi daw, yung mga namingwit daw mga kasolid, puros bangus daw yung mga nahuli kaya pinagbabawal na yung pamain ng masa. So kung meron kang bulate, yun pwede yun. So wala tayong dalang bulate kaya ito, umalis tayo sa spot. Maghanap tayo ng spot. So ito parang may nakita ko yung spot dito mga kasolid sa ilalim ng tulay. Ayan, dami namimingwit. So dito magtatry tayong mamingwit mga kasolid. Sana makahuli tayo. So masa pa rin ang gagamitin nating pamain. Tara. So yun mga kasolid, dito na tayo sa may bagong spot, sa second spot natin. Kasi doon sa unang spot natin kanina pinagbawalan tayo. So ito sila kuya yung namimingwit. Yun, new spot natin to. May tatlo din sa dulo. Nakahuli na sila. Tilapiyang arroyo. Mulmul. Yan. So prepare ko lang yung mga gamit ko mga kasolid na mga mag-start na tayo mga mingwit. So tara, mag-start na tayo mga kasolid. So dito lang ako sa gilid pagis. Dali. Native mo. Ay di. Us. Dito tayo pipisto sa ano to, sa spot na to. Ano sa gilid may mga namimingwit, tatlo sila. So dito tayo. Dito hindi bawal ang pamain na masa. Ang dami ng huli ni ni nanay. Mimingwit sila. So yun mga kasolid, dito tayo pipisto sa sa spot na to. Sa gilid may mga namimingwit, tatlo sila.
dito tayo. Dito hindi bawal ang ano, pamain na masa. Ang dami ng huli ni ano, ni nanay. Mimingwit sila. Yun, nahuli agad tayo mga kasolid. Oy, tilapia. Nice. Yun, nakadali tayo. Medyo malaki. Yun. Laki na rin to. Ngayon, kinakain na ng kambing yung ating pamain mga kasolid. Napakain ko na. Ubus niya na. So yung mga huli natin mga kasolid, pakatakasin ko na lang total yung nahuli natin kanina doon sa isang spot, hindi natin nakakuha. Ito nga ito, pakawalan na lang natin. Catch and release na lang tayo. Tama na, wala na akong gagamitin. Tama na. Puti pa. Ito na lang pakainin ko. Gusto niya yung ano. Tama na. Tara. Meh. Nah. So yun, bali mga kasolid, pauwi na tayo. So may lakad pa kasi tayo. So ito, nakapagligpit na ako ng aking mga gamit. Paano mga kasolid, dito ko na lang muna siguro tatapusin itong ating pamimingwit. So maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aking munting channel. At sana hindi kayo magsawa sa mga videos na aking ginagawa. So paano mga kasolid, kita-kits na lang ulit sa susunod na vlog. God bless sa ating lahat. Paalam.